Guys, ato nga karaong na kakata na manggiraray ki karning urig. Ayan si manager. Pinadarayawan naman sa nanday, pinatana sa mga taga-karangalan. Sabihin din na hindi na dumod dito. Ano pa guys, so may pritos pa kitang kuyog. Niyo sud. Kerak man sa mga day ng pakatana kang kuyog. Pigok na. Oh yeah. Oh yeah. Uy, muna ang mga hungit ni Prince. Dapat tuloy din kung friends. Bakit po tayo? Buti yung bigat ko yun. Buha lang yun. Dahil nakita ba? Ay, sa tuwa ko dito na. Sabaw. Oh yeah. Papa, paubat lamang sa nanganaan namang kasabanggit. Mga maluyaw naman sa kalaban sa inuman. What? Pero miniligid naman siya. Para tulupasan ng 4 kantos na ubos. Miniligid naman sa kalaban. Shoutout pala sa ano, sa inuman ko kasubangging ama yun na kuminaturog. Uh-oh. Si Ariel Baramida da ito. Shoutout sa iyo pa din. Tapos kay Boy Lado. At may buhok pa. Yung baita na si ano kompleto unta na, shout out na sa mga ano kay Numang Kasubanggi, kay Arnold Milyak, tapos si Serdon Apelyado, tapos kay Mark Apelyado, shout out sa Induga Boss, mga malayang uminom. What? Nagkakaturog. Oh my god. Alam mo yun. Oh yeah.
At nakulong pa baga ano. Ay, ano pala, bad lamang pwede pa support kan ano channel ko, YouTube channel, pa-subscribe. Please like, subscribe, and Kaya mo, friend. Kala mo? Tausaw ta sa ano dahil hiling dadak may patis. Ubusan na si Macario. Sabi masarap. Dahil may utak. Sabi na masarap daw to eh. Lalo na pag high blood ka, gamot daw to sa high blood. What? Siya. Uy! Sausaw. Yun! Tapos na. Tapos ang databad nung nadipisila naman maghangos.